Pretty pero. So yung gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng kapay o DIY flippers pins. Ayan. So ito, gawa ito sa fiberglass. So inulma ko na yung isa. So yung isa hindi pa. So yung mga kailangan natin is fiberglass na flippers, and then itong screw, bolt, then washer, and then bakal, and then strap. Kahit saan pwede ka kumuha ng strap. So ayan. So ito guys, hulmahin ko rito. Ayan. Hulma ko siya dito. Same size lang to sila. Ayan. So ito kasi yung dati kong gawa. Ito. Ayan. So gagayahin lang natin to. So medyo mas maliit to, makapal. Ito naman manipis. So let's start. So ito, gagayahin na natin yung design ng isa. Ayan. Guhitan natin para mas madali. Ito rin. Tapos yung kabila. Ayan. So ikakat lang natin to. Ayos na. Wala. Ayan. Ganito.
guys. Gawa na natin. Ayan, dalawa na. Ayan. Tabasin na natin yung video dito para hindi sakit. So yan ang mga bro, nahulman na natin. Ayan. Next natin dyan is bubutasan na natin. Bali ito yung bubutasan natin mga bro. Ito. Ito. Tapos ito. And then yung isa is ito. Bali, yan yung bubutasan natin. Gamit natin ngayon guys si kutsilyo lang, wala tayong barina. Kaya try natin kung kaya to. Yun, kaya. Try natin kung baka siya itong bolt. So yung next natin, ilalagay na natin tong strap. Pwedeng strap ng bag o pan. So, sukat lang natin dito sa paa. Ayan. Tapos puputulin na natin. Ang ganito kahaba. Ayan. Putol tayo nito ng 4. Ayan. Tapos dito naman. Ayan.
Tapos bubutasan lang natin to. Ayan, magkasya itong bolt. Siguro. Ayan. Ayan, kasya na siya. Yan, dito rin sa kabila. Sukat din natin. So, dito. Putas. Yan, chill. Yan. So, bali natapos na natin guys, no? Itong unang ito. So nailagay na natin yung nut. Yan. So ipapasok lang natin to rito. Yan. Yan. Pasok natin din dyan. Tapos ito rin. Kaya taka siya yung swap. Itong isa. Kulang pa yung butas. Kaya natin. Ayan, kasya na yan. Yan na yun siya guys. Yan na. Ito na siya. So gagawin natin is sa likod naman tayo. I-fix natin siya dito sa likod. Yan. So nakikita nyo siya guys. Lumabas siya dito. So lalagyan ulit natin ng nut. Yan. Bawat isa. Tapos yan natin ito. Yan. Yan. Tapos dito, ganun din. Lalagyan din natin. Yan. Yan. Inipitan lang natin. Yan. Ipapantay natin dito. Yan, ayos na siya guys. So, try natin sa pa. Yun, sakto. Sakto.
So dito lalagyan na lang natin dito ng rubber dito, paikot. So okay na to, lalagyan lang natin, papasukin lang natin to, sunugin para hindi siya matanggal. So ayos na. Yun na yung DIY. Napaka easy lang gawin guys. Pwede itong PVC, parang lulutuin nyo lang yung PVC. Ito kasi carbon to carbon fiber. Ayan. Ito kasi yung una ko. Yan, medyo maliit to, tapos makapal. Ito naman malapad, tapos medyo manipis. Try ko kung sinong mas magaan dalhin. Ayan, sukat natin guys. Yan. Tapos ito yung bago. Tabi na natin to at umpisa na natin ulit yung isa. Ito. Yan. So, dito na po yung isang kuwan natin. Ito. Yan. Pantayin na natin bago higpitan. So ayan, natapos na natin ang ating kapay, bolt, strap at saka fiberglass. Ayan, napakadaling gawin. Ayan, so try natin sa paa. Ayan. So ito pala yung kaliwa tong kabila. Ayan. So fit na fit siya sa paa. Yan. So itong isa naman sa kanan. Yan. Kailangan lang natin is yung rubber dito. Lalagyan ko pa ng rubber to sa gilid para hindi matanggal. Yan, tapos na. Napakadaling gawin. Yan, kabilang screw, may washer para hindi matanggal. Ganun din sa kabila. Yan.